Lay Alvis, kailan nyo po ibababa sa alert level 1 ngayong patuloy na bumababa ang mga kaso? Well, nakatalakayin yan sa susunod na IATF sa Webes. Pero para sa akin, dapat siguro tama lang manatili muna tayo sa alert level 2. Bakit kamo? Una-una ay ang mobility, tataas na naman ngayong Kapaskuhan. Alam natin yan, no? At meron nagmamadyang o banta ng omicron variant. So may mas konserbatibo tayo. Anyway, malaki-laki na rin ang bahagi ng ekonomiya na binuksan natin. No? Sa under the alert level 2 at ang mga establishmento ay ang kanilang kapasidad sa 50%. No? Pero kung meron silang safety seal, halimbawa ang dining restaurants, no, ay magkakaroon ng additional 10%. At kung sila sa lugar nila ay may 70% na vaccination rate or A2, A3 and the general population, may additional 20% sila. So, all told mga 80%. Hindi maliit yun. Ha? So, yung 80% capacity na yan, maganda na yan para maka-recover ang ating